Hi, welcome to my channel. If it's your first time, please don't forget to subscribe. And don't forget to tap the bell to get notified whenever I upload new videos. Thank you and enjoy! So it's time to remove it. Titingnan natin ngayon kung gumana ang ating DIY beach wave. Meron man yung mission ng elementary na ay wala ka na sa Alam. kamuting na ako. Ay wala. Narinig ko. Ano na? Narinig ko may mga artistang gumagawa niya pag nasa set sila or tissue. Okay, there it is. There it is. There it is. Bakit? Tatawa ka. Hindi ko alam kung guys gusto mo pag-destroy ba? Super liit. Hindi. Tingnan mo. Sige ka matawag. Hindi mo ba nakikita ko? Minsan di pa. Ayan. Ang plat na ulo. Yan ba yung gusto mo? Eh, parang re-revive ko. Karin o Rini? Parang ano, Michael Jackson. Yung ibabaw. Ay, hindi. Yung ano ang... Teka lang, mas ganun. Parang lumang tao, katignan mo. Parang... Parang kung lumang tao. 1970s na. 20s. Parang tao na yun. Malumang tao. Bakit ano kung may reaction video? Live yung reaction video. Yung ginagawa, mahal na araw pa naman. Eh, baka mapagpapagpapagpapag. Kapag may gumanan sa'yo, may nagpunas-punas sa'yo. Tawan ka ng Diyos. Yan ba yung beach wave? Gusto mo? Kasi parang bagong gising na na. Sige, tulay ito mo. Oo, yan. Jaya. Oo. Ay, pero gusto ko yung Jaya na may pagkalig. Malay mo mag-viral tayo. Ano to? Failed beach wave? Oo. Ang lapad lang ng ako. Tingin ka muna isang beses din. Kaya pipicture Sa itsura ko. Hindi, pipicturean kita. Sige, kahit hindi ka tumingin. Titingnan ko lang. At dyan po nagtatabang sa ating beach.